akalain mong 50 pesos lang yung entrance fee dito? Merong fireworks display, maraming Disney princess, merong parade of characters at magagandang mga float. Tuwang-tuwa nga yung mga kids dyan, tapos kanya-kanyang costume na rin sila. Merong replica ng White Christmas sa North Pole kung saan pwedeng-pwede kang umaura. At wag ka, they also have aurora lights. Sa kabilang dulo naman, they have a lights and sound show dito sa castle na talaga namang inaabangan ng marami. Meron din silang mga performers and mascots na mamimit nyo around the park at syempre pwedeng-pwedeng magpa-picture with them. This is Rancho at Mula de Victoria located sa Santo Tomas, Pampanga. Open sila daily magmula 4 p.m. at maraming parking area. At tuwan-tuwa ako nung nakita ko yung napakaraming bata na may kanya-kanyang princess costumes. Syempre andyan din yung mga very supportive na parents at kita mo talaga families and groups yung nagpupunta dito. Meron din kanya-kanyang performance ang bawat Disney princess kung saan talaga namang nakikisingalong pa yung mga batang nanonood. In fairness, pati ako napapakanta. Pwede ring mag-rent nitong mga bike para sa mga kids and they also have a play place. At napakarami ring food vendors from drinks, desserts, snacks, and rice meals. Meron lahat dito. At sa kabilang area naman, pwede ka nga ring mag-samgyupsal. So kumakain kami dyan habang nanonood ng performance ng mga Disney princess. Pagkatapos nun, magsisimula na yung parade of characters followed by the lights and sound show. At yung grand finale natin ay yung fireworks. Ngayong holiday season, kung naghahanap kayo ng papasyalan with your kids, itry nyo na rin dito sa Rancho at Mula de Victoria.